Mahal. Oh. Ay, wait. Happy Valentine's. Ay, umihi! Yan na yung gift ko sa'yo sa Valentine's. Ay, ganon. Mm. Kala ko meron pa. Paano ba to? Ito yung libre sa Oppo ah. Patay na, sira na naman yung kahon. Libre lang ni Oppo ito eh. Hindi mo to, ano eh. Keep sa akin eh. Yeah, yan. Kasi na. Ah, Sinira agad. Oh. Uy, ay, sweet lang. Sa'yo yung box ha. Meron pa yung sa ilalim. Ano nasa ilan niya? Ay, ano. Ayun, mamili mo na sa kanya. Instruction, may download ka para up. Ano yung ano? Ay, ito ako na. Ano yung download? Para makulit yun sa cellphone mo. Ah, okay. Tapos magnetic charger na siya. Bali pag dinikit mo to, yun o, itong charger niya. Dito sa likod ng ano. Doon mo lang. Doon, dito. Natin. Siya ka. Ano to inalis? May ano Malamang. ba? Malamang nga alisin. Oo. Paano makikita yun? Alisin mo nga. Paano to dagit? Hindi to maalis agad. Ikaw nga magkapit na lang. Ano na? Oh. Hindi mo pag ano. Wala ka na. Dapat ito dito. Ay, umilaw. Oh. La la la. Ano yan? La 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 la. La la la. Op. Ay, basa yan, Ice. Kasi hindi yan yan. Wait lang. Mal. Dandan, Ice. Dandan. Dahan. Wait lang. Ay ay ay. Wait, dandan ka, Ice. Hindi ko makakabit agad. Yun. Yes. Ay! Ba't naman ginagawa ko? Ay. Doon. Spring loaded siya eh. Yun. Ganda. Galing kong siga. Hindi mo na. Dito sa lingkit. Baliktad! Pwede na yan. Baliktad, man! Paano baliktad? Dapat pag ganito kasi pag nagano ka, oh. Oh. Oh, ganyan. Paano baliktad? Tinan mo. Open mo. Baliktad Ganun mo. ba yun? Oo. Hindi, pwede na natin baliktarin mamaya. Sige, baliktarin na lang mamaya. Oh, hindi ka na. Thank you. Thank you. Yun na yan, oh. Ha? Yan na yun. Anong yan na yun? Baliktad pala. Yan mo na, okay na yan. Hindi, balik. Oo, baliktarin ko mamaya. Ah, Oo. sige, sige. Ito mo, yung isa, oh. Iba pa yung oras, pwedeng palitan yung ano niya. Naka, ano eh, military time. Hindi, bawal lang. Ganyan na yun. Bakit to eh? Sige naman, punta na ako, ha? O sige, bye-bye, ingat. Hindi, hindi yan yung sa'yo. Hindi yan yung sa'yo. Ano yung sa'yo? Pakita mo.
Ito yung sa akin. Okay na. Bye.